Bukas daw ang Malacañang sa posibilidad ng pag-ban sa ilang social media platform at gaming apps kung mapatunayang seryosong banta ang mga ito sa kaligtasan ng publiko. Pero ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kailangan munang pag-aralan ng anumang panukala, lalo na kung mabagal o hindi sapat ang pagtugon ng mga platform sa mga kahilingan ng gobyerno para maprotektahan ng publiko, partikular ang mga kabataan. Kasunod ito ng pahayag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na pinag-aaralan nitong irekomenda ang pagbabawal sa Facebook matapos ang trahedya sa Ateneo de Zamboanga University. Samantala, nilinaw naman ni Castro na hindi nito saklaw ang lehitimong pagpapahayag ng opinyon o pagpuna, kundi ang sadyang pagpapakalat lamang ng maling impormasyon at content na maaaring magdulot ng panganib sa publiko. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.